this morning is entitled, Are You Poor? Marami po sa mundo ito, ang tingin nila sa kanilang sarili ay poor. In the book of Revelation, you are rich and miserable. Now, tatalakayin muli natin kung ano yung poor na tinutukoy ng ating Panginoon. Kaya sabihin mo sa katabi, pagpalay ka ng Diyos. Mula ngayon, hindi ka na poor. In the book of Psalm 86 verse 1, bow down your O Lord, hear me, for I am poor and needy. Igiling mo ang iyong pagdinig, O Panginoon, at ako'y sagutin mo. Sapagkat dukha at nangangailangan ako. Yan, dukha at nangangailangan ako. Pagpalain po tayo ng Diyos at kayo po'y makakaupo na. Okay, at salamat sa Diyos at patuloy po tayong iniingatan at pinoproteksyonan ng ating Diyos. Our God, our shield, our defender, our protector, and our provider. Grabe yung ating saligan ng ating pananampalataya. The foundation of our faith is Lord, our God, the name of God. Hallelujah is Jesus Christ. Yeshua. In the book of the Hebrew language. Okay? Kaya salamat sa Diyos at muli mga nanonood. Patuloy po kayong manood at ako po'y naniniwala na kayo po'y pinagpapala maging ang manak ng Diyos, ang Iglesia ng Panginoon, the brethren, hallelujah, and all na nakikinig at tumatangkilik sa ating YouTube and Facebook page and YouTube channel. Okay, palapakan po natin ating Diyos. Yes! Hallelujah! At siyempre po, in the book of Psalms, yung ating nabasa kanina, ako'y dukha, ako'y nangangailangan, I am poor and needy. The earthly wisdom discovers the basic needs of mankind. Those are food, clothing, and shelter. Ito po yung talagang according sa ating pagkatao, these are all necessary to survive. Siyempre, hindi ka magsusurvive without food, no? Yung basic needs, yung clothing, and shelter. Alam niyo, sa Pilipinas po, according to the survey, 80% ang below, tayo poverty leader. Yung talagang mahirap. At marami pong nakakaranas despite of the presence of all our needs. Yung mga basic needs na dyan, pero nandun pa rin yung 80% na mababa, na mahirap po. And the basis, ang pinaka-basis dito, ay hindi dahil dito sa basic needs, kundi the absence of all the lack of demand and supply in our economy. Kaya nagkukulang po dahil sa kakapusan, kakulangan. Pag nagkaroon po ng lack of supply and demand, or demand and supply, nagkakaroon po ng problema. The purchasing power ay mahina kasi wala kang kakayanan. Ano? Kaya nakukompromiso yung iba, wala pong iniwan po yan sa pizza. Pizza pie, no? At tayo po ay binigyan ng pizza pie na mabubusog po tayo bawat slice. Ano? Sa maliit na halimbawa po, kuwari, busog tayo sa 12 slice. 12 tao lang po yun. Pero ang kumakain sa panahon po natin ngayon, ay yung 12, 18. Kaya naghahati-hati. Kaya hindi nabubusog. Kaya nagkakaroon ng lack of supply. Kasi kulang, walang pambili dahil sa kahirapan. Kaya yung iba nakukompromise.
No? Yan yung pinaka-basic needs po namin. But, believers, our shortage will be filled by God. Ang ating kakulangan, ang nagpupuno ay Diyos. Hindi tinitingnan dito kung mayaman o mahirap. Mayaman ka, pero pwede kang mahirap. Ibig sabihin, nangangailangan ka ng ibang bagay, hindi sa pera, hindi sa pagkain. Baka maaaring meron kang hinahanap na ang Diyos lamang ang pwedeng magbigay. Because there is a vacuum in our heart that God can only the one who can satisfy us. Meron pong space sa kabuuan ng ating pagkatao na kahit na punong-puno ka ng kayamanan sa mundong ito, meron ka pa rin kulang. Yun, yung missing link. At yun yung hinahanap ng Diyos sa lahat ng kanyang nilalang. Para you can be satisfied. Because man has no satisfaction. Ang tao po ay walang kabusugan. Pag na-achieve niya yung ganon, level 1, level 2, level 3, hanggang buhay yan, meron siyang goal. Pero, pag hindi niya na-achieve, minsan mabibigo. Minsan naman, may nagwawagi. Pero kung gusto mong magwagi, because you're a champion. Siyempre po, may bigo, may kabiguan, merong tagumpay. At never quits. Huwag kang susuko. Never surrender. Don't retreat. Pagkasama mo ang Diyos. The battle is not yours. Kasama mo ang Diyos sa pakikibala sa mundo ito. Kaya, dito po, our shortage, if it will be filled by God. You know why? Because Jesus Christ was included in our basic needs. Kasama si Jesus Christ sa basic needs. Kaya nga bumaba siya. Ipinakilala niya yung kanyang sarili na siya yung living bread. Ipinakilala niya na siya yung living water. Para tayo po ay hindi maghirap. Maaari sa mga literal, sa mga pagkain basic, yung mga pangangailangan pangunahin, ay medyo nagugutom at kinakapos. Kahit anong gawin natin. Pero ang magpupuno niyan, ang ating Panginoon. Yes. Gamitin po sa mga may kaya. Hindi po makukontento yan. Pero pag ang Panginoon, kahit ang sabi ng Lord, kahit na mahirap pagharian ang mayayaman, pero walang imposible sa iyo. Kaya yung mga mayayaman, alam ko po, talagang ang kanilang pagyaman sa kanila talaga. Pero halos karamihan yung kanilang kayamanan, ang kanilang Diyos. Yes. Mahirap isuko ang yaman. Sinabi na ni Kristo yan, mahirap pagharian ang mayaman. Mas mahigit pa yung kamelyo. Pumapasok halos sa needle's eye. Pag sinabing kamelyo yun, talagang merong figurative yun. Alam niyo po, sa bansang Israel, pag kinagabi na po yung mga pumabiyahe, meron po silang pumabiyahe sila sa kamelyo. Meron silang gate doon para safe po sila pagpasok po nila kasi naka-wall po yan. Yung Jerusalem, pagpasok po nila, tama-tama lang yung gate. Kaya nagkaroon po siya ng mas maigi pa yung kamelyo na pumasok sa needle's eye kaysa yung isang mayaman na pag-arian ng Diyos na papasok sa kanyang area. Kasi mayroon talagang pag-arian ng mayaman. Kasi marami rin mahihirap na mayaman. Yung kanilang sarili, tingin nila. Yung matatayo. Kahit wala kang yaman, nakukuha yan sa tayo. Amen? Yung tingin mo sa sarili mo. Amen? Diba? Pwede yan. Pwede kang mayaman. Libre. Libre mga harap. Pero ang gusto ng Lord, poor and needy. Bow down your ear. Lord, hear me. Sagutin mo ako, Panginoon. For I am poor and needy. Ang sabi ng book of Matthew chapter 5 verse 3, blessed are those who are poor in spirit, for theirs the kingdom of God. Mapapalad ang mga dukha, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Kingdom of heaven or kingdom of God?
Kaya pag ikaw ay tuka, ang ibig sabihin ng tuka po rito, poor in spirit. Mababa ang iyong loob. Amen? Kasi, yan ang problema sa tao. Kahit na mahirap na, kahit na walang-wala na, pag tumayog yung kanyang katwiran at sarili. Kaya maraming nagre-rebelde, maraming umaaklas maraming umaalsay. Why? Kasi, poor, you are poor. Unneeded. Dapat ganun tayo sa harapan ng Lord. Yes, Lord. Mayroon akong kakayanan. Pero gusto ko na yung pagharian mo ako. Kailangan tukha tayo. We must be poor in spirit. Alam ka natin. Kaya matindi ang Diyos. Ang dito po, yung ating nabasa, mapapansin po natin na nagpipli po siya sa Lord. Humingi po siya ng habang. Humingi po siya sa kanyang pangangailangan. But this need is not about the material possessions, but by the presence of God. Yung nabasa natin. Kaya are you poor? Kaya makakasagot. Pero kung titingnan natin ang Bible, pangkalahatan, yes, we are all poor. Wala tayong may pagmamalaki. Galing po tayo sa loob. Dumating tayo sa mundo ito. Lumabas po tayo sa sinupapunan ng ating mga nanay. Wala. Babalik din po tayo na wala tayong matatagal. We must poor and in needs. Dapat ganoon tayo sa Lord. Panginoon, kahit na meron akong achievements, tukha pa rin ako sa iyo. Ang nagpapakatukha at nagpapakababa ay itataas ng Diyos. Yung mga nagmamataas ay ipababa. Alam niyo po, you know how to maintain yung presence ng Lord? Makababa ka lang. Napakahirap umamin ng pagkakamali. Kahit na mahirap ka, kahit na walang-wala ka, kahit na ordinary na laborer ka. Ang isa sa mga pinakamahirap na katangian ng tao ay tanggapin niya yung kanyang pagkakamali. Basahan mo ng Bible yan, sarado yan. Kahit na nung basa mo dyan, pag pumasok po yung kanyang kataasan, hindi makakapango sa Panginoon. Kaya sabi ng Lord may mga mata, hindi nakakabasa. May mga tainga, hindi nakakarinig. That is the prophecy of Isaiah. Mga mapurol ang inyong pag-iisip dahil sa iyong makatigasan ng Lord. Kaya, pag ikaw ay humble, ibig sabihin sumusunod ka. Malambot ang iyong kalooban. Pag malambot ang iyong kalooban, nalulugot ang Lord. Kaya sabi niya, bow down. Di ba? Makinig ka, Panginoon. Pakinggan mo ako, Panginoon, sapagat ako'y tuka at nangangailangan. Kahit na nung maabot mo, tuka ka pa rin dapat sa harapan ng Diyos. Kahit na pinagpala ka na sa mundo ito, pinag-aralan natin nung last week, kahit na pinagpala ka na ng mammon, financial blessing, kahit na secured ka na, talaga namang possessions, tapos yung glory, siyempre marami nang hahanga sa iyo. Marami nang idol. Kaya nga maraming idolaters kahit na artista ka, di ba? Pagka marami nang sa iyo, pag hindi ka nag-ingat. Habang itinataas ka dapat ng Diyos, ikaw ay magpapakaba. Meron. Maraming mga matataas, mababa. Marami. May isang boksingero tayo, Pilipino. Dati talagang lumunud siya. No? Nung hindi pa niya gano'ng kilala ang Lord, lumunud, hindi niya kinahiya. Nung nakilala niya ang Lord, lalo niyang hindi kinahiya. Pero daming patiko sa kanya. Pero nananatili siya mababa. Yun ang gusto ng Diyos.
O, meron isang boksingero, I am the greatest. Pag sinabi mo greatest ka na, ang pinaka-greatest ang Diyos. Huwag mo sasabihin ng greatest ka. Ang kailangan mo lang, minor. Lord, salamat po. Diyan na lang ako sa laylaya ng iyong tabi. Okay lang ako. Amen? Yung iba, pumapantay. Yung iba, hinihikitan pa ang Diyos. Amen? Kaya yung iba nauntog. Alam niyo, pagka tumaas kayo masyado, mauntog kayo. Pag bumaba naman kayo masyado, untog. Untog din kayo. Ang tawag ng force, humility. Yung Holy Spirit, ay mababa po. Mababa. Pero taas na kanyang puso. Kanya pag-isip. Kunyari, mapapasensura. Hindi mo pwedeng lokohin ang Diyos. Hindi nakukuha yan sa kumusta ka. Ang humbleness, yung pagkababa at pagkadukha sa Espiritu, nakukuha yan sa Lord. Pag sumusunod ka, nagpabasa ka, nagmimibilid ka, yung banal na Espiritu na dyan, mapapanatili mo yan. Ang sabi ng Lord, take not thy Holy Spirit from me. Take not thy Holy Spirit. Let not your presence take away from me. Na nawa, Diyos, ang iyong presensya ay hindi mawalas. Kaya nga, grabe ang Diyos natin. Hallelujah. Are you full? There is a plea. There are some challenges in life that will lead our spirit to be poor and needy. Meron? Number one, meron kang kailangan sa Diyos. Alam naman nagmamatas ka pa, may kailangan ka sa Diyos. Di ba? Prayer request. Pagkipag-pray nga, Bishop. Pagkipag-pray nga, workers, pastor. May kailangan ako sa Diyos. Yung ugali ko masyadong mataas. Di ba? Intentional sins by inclining with the temptation. Kailangan mo yan eh. Pag tinukso ka at hindi mo kaya, kailangan. Kaya yung iba intentional. Pag sinabing intentional, alam mo yung kasalanan na yun ay ginagawa mo. Alam mo na kasalanan. Pag sinabing intentional, kasalanan niya nasa Bible. Nasa Ten Commandments yan. Tapos mayroon pang gawa ng laman. Nasa Book of Galatians, chapter 5, verse 20. Nandun sa 2 Timothy, chapter 3, verse 2. Mga kasalanan, mga gawa ng laman. Nandun lang, nakalagay. Pag gumawa ka ron, intentional yun. May mga kasalanan na ginagawa ng tao na alam niya ng kasalanan, ginagawa niya pa. Kaya sabi ng Lord, don't tempt the Lord your God. Huwag mong tuksuhin ang iyong Diyos. Kasalanan na ginawa ko ron. Excuse muna, magkasala muna ako. Hindi pwede. Pagkasalanan sa Diyos, kasalanan. Kaya nga, poor and needy. Nangangailangan ka kasi ang daming tukso, ang daming fiery arrows ng aking kaaway. Number 3, maturity in faith. You need to become mature. Amen? Alam mo naman na tayo, ilang taong ka ng mananampalataya sa Diyos. Ganun katindi ang pagpasok sa karya ng Diyos. Kaya you are poor and needy. Kailangan mo yun para mag-mature ka sa faith. Di ba? Una, prayer request, kailangan mo yun. Para yung mga kasalanan natin, Lord, kailangan mo ito, hindi ko kaya. Kaya I am poor and needy. Hindi ka pwede magmalaki kasi pinagpapala ka na. Kasi maliliis ka talaga. Ang daming nalis na. O kaya, hindi, pagka ginamit ka ng Lord at pinagpala ka ng Diyos, wala kang may pagpapala. Kung marami kang yaman at umaapaw, panahon ng pandemic, kahit hindi mo nasabihin kung sino ang nagbigay, ilagay mo na ng ano.
Para yung binigay ng kaliwa, hindi nasasabihin ng kanan. Yung gusto mo, ano? Pwede naman yun. Sino may foundation dito? Ha? Inisip nyo kagad yung foundation, malaki nga? Hindi. Meron kang tinutulungan, may foundation ka na. Nag-build ka na ng foundation. Amen? Yung tumutulong ka lang, alam ng Diyos yan. Because you are poor and needy. Kahit sabi mo, hindi yun yan. Anytime, mawawala yan. Anytime, babawian tayo. Ibibigay mo yan sa naiwan sa'yo. Pero, ibigay mo sa kanila yung turo ng Diyos para hindi mag-away-away. Hindi po masama ang yumaman. Maganda yung mayroong pagyaman. Pero huwag mong kalilimutan yung Diyos na nagpayaman. Hindi yung yaman ng Diyos mo. Hindi yung katalinuhan ng Diyos mo. Hindi yung karangyaan or fame of this world ng Diyos mo. Mayroon talaga Diyos na nagbigay sa iyo. Binigyan ka lang ng pagkakataon. Kilala niyo si King Nebuchadnezzar? Hari? Pati mga anak ng Diyos, kinupkop niya. Kasi sinabi ng Diyos sa kanya. Sa tigas ng kanilang mga ulo para magpahampon daw sila. Grabe si King Nebuchadnezzar. Pero dumating yung panahon sa kanya dahil sa kanyang kataasan. Pinalaya siya sa palasyo. Diba? Yung kanyang mga kuko, bumaba. Ang kanyang mga pagkain ng hayop sa wilderness. Bakit? Nawalay siya ng kamalayan. Pero nung tinawag niya ang Diyos, bumalik yung kanyang kamalayan. Minsan may mga pagsubok sa ating dumarating para magkaroon lang tayo, a lesson to learn, na mayroong Diyos na nag-iisa. Minsan kailangan magkasagip pa tayo matitindi para bumaba lang tayo. Minsan paghirapin talaga tayo ng root para bumaba lang tayo. Para alam ng Diyos na ikaw ay poor and needy. Glory to God. Hallelujah. What should we do if we suffer poor in spirit? Anong dapat natin gawin? Kung tayo po ay nagtitiis sa poor in spirit, hindi yung poor na kahirapan. Kasama yun eh. Pag poor in spirit ka, ano yun eh? Meron kang dapat gawin. Kaya sabi sa verse 2, preserve my soul. Di ba? Ingatan mo ang aking buhay sapagkat ako'y banal na tao. You are my God. Ikaw ang aking Diyos. Iligtas mo ang iyong alipin na nagtitiwala sa iyo. Save your servant or trust in me. Pero mo, iningatan ng Diyos yung buhay mo. Hindi tao ang nag-iingat sa iyo. Diyos. Pag poor and needy ka, Diyos ang nag-iingat sa iyo. Kilala mo ang Diyos mo. Hindi lang Diyos yan na sinabi ng tatay at nanay mo. Nagpakilala ang tunay na Diyos sa ating mga buhay. Yung Diyos na lumikha ng langit at lupa. Yung Diyos na nasa Scripture. Kaya sabi mo sa katabi, mapanat ka. Kahit na poor and needy ka, pero anyaman mo sa harapan ng Diyos. Save your servant who trust in you. Hallelujah. Pero mo, iningatan ng Lord ang iyong kaluluwa. Verse 5, for you, Lord, are good and ready to forgive, and abundant in mercy to all those who call upon you. Marami po. Sapagkat, O Diyos, ikaw ay nagpapatawad. Sagana sa habag, lahat ng anak mo na tumatawag sa iyo. Kaya akala mo wala ang Diyos sa iyo, pag kilala mo ang Diyos na yan. Kahit nahirap ka, may nararamdaman ka, minsan nag-aalala ka dahil yung simptomas ng COVID ay nasa iyo. Minsan, di ba? Inubo ka lang ng konti, COVID ka agad. Dati naman tayo inubo.
Dati naman nangangat ang lalamunan natin. Dati naman tayo nilalagnat. Di ba? Oh. Pero pag poor at needy ka, nangangailangan ka sa Diyos, pasasaganahan ka. Palalakasin ang iyong pananampalataya. Bakit? Sa Diyos ka nagtitiwala. Biro mo mga kapatid, iba't ibang pananaw ng COVID iba't ibang hindi na naniniwala yung iba. Kaya pag ang siguraduhin mo ngayon, magtitiwala ka sa Diyos. Yun ang sigurado. Kilala mo yung Diyos mo at alam mo ang iyong ginagawa. Pagpapalaya sa Panginoon. Matapos itong COVID na to, the cycle of life must go on. Forward yan. Pag natapos ang COVID na to, sagana naman ang tao. Nakalimutan na naman. Pagkasagana, party-party na naman, kagaya ng panahon. Nag-lockdown para mag-warning ang Diyos. Three months lockdown, ang babait ng tao. May panahon. Pag may trabaho na naman, nakalimot. Sana, yung natutunan mo yung COVID na to, ilagay mo yan sa puso at isip mo. Ibig sabihin, nangungusap na Diyos sa buhay. And everybody say amen. Hindi dapat paniwalay. Ay, ang dami akong natutunan, kahit na-preacher na ako, itong COVID na to. Matayog din po ang iyong paglikod. Pagdating sa kayamanan ng panlupa. Tinuruan na po tayo ng Lord na dumiskarte sa buhay. Pero fair and square. Kasi po, pastor tayo. Fair and square po tayo. Ibig sabihin, nag-fair and square yung timbangan mo tama. Kung ano usapan nyo, yun ay bibigay mo. Fair and square. Kasi ang panahon ngayon, hindi na fair and square. Kasi sa hirap ng buhay. Pagkawala yung Lord sa'yo, alam mo, kailangan magsamantala ka. Yes, para sa pangangailangan. Because the law of demand and supply is lucky. So, ang makakapag-fill up lang niya at makakapagpuno ang pananampalataya mo sa Diyos, ang pagtitiwala mo sa Diyos, ang pagsunod mo sa Diyos, ang relasyon mo sa Diyos, yun lang ang makakapagpusong sa iyo. Kaya sabi ni David sa book of Psalms 91, with all my life, sa buong buhay ko, I will be satisfied. Busog ako because your salvation, natamo ko ang kaligtasan. At nakita ko ang kapangyarihan mo sa aking buhay. Kaya kahit na may material blessing, kapos, kahit na talagang may karamdaman ka, nararamdaman mo, pero lumalaban ka. Kasi kilala mo yung Diyos mo na pinagbilin mo. Sa iba, needy and poor ka, pero sa harapan ng Lord, you are rich. Mayaman ka. Hindi ka miserable. Maaari yung iba, sabi nila miserable ka. Pero yung relationship mo sa Lord, ipinaglalaban mo. Meron kang kagalakan, may kapayapaan, kahit na tama lang yung dumarating sa'yo, tuwang-tuwa ka. Ikaw lang ang nakakalam, ang pamilya mo at ang Diyos. Yung iba wala na kailangan. Habang ikaw ay tao at buhay ka, kailangan mo. Hindi ka pwedeng mabuhay na walang Diyos. Kasi mahirapan ka kung walang Diyos sa'yo. Mga manunod, kahit na nung yaman mo, kahit na nung talent mo, kahit na matalino ka, kailangan mo ang Diyos. Kasi siyang nagbigay ng buhay sa'yo. Siyang lumikha sa'yo. Babalik at babalik ka sa lumikha sa'yo pagdating ng panahon. Kaya ang tao wala pang pagmamalaki pagdating sa salita ng Diyos. Kaya poor and needy ka sabi ng Book of Psalms, who are we that God is mindful of us? Sino ba tayo para alalahanin tayo ng Diyos? Galing tayo sa alabok, makasalanan. Pero mo alalahanin ka ng Diyos. Pero mo bibisitahin ka ng ating Panginoon. Sa Old Testament, 400 years bago bumisita ang Lord.
Pero sa dating panahon, dahil tapos na yung ginawa ni Kristo, it is done. It is finished. You have now the access to call God wherever you go, wherever you are, whatever situations. Ano man ang kalagayan, mayroon ka. You can now the right access to call Him. Ganun tayo kayaman. Pagkasama natin ang Diyos, the battle is not ours. The battle is you and God. Diba? Ang sarap kayo mag-ikot sa Diyos. Diba? I-preserve your soul. Protektado ka, iningatan niya. For you, O Lord, are good and ready to forgive. And abundant in mercy, those who call upon you. Reservation, salvation, mercy, and forgiveness are prerogative of God that without Him we are nothing. Is there a reward of being poor? Don't blame others for a spiritual down you encounter. But continue to analyze the scenario that at the end of the day, you are the one who really accountable on the happening in your life. Kung naghirap ka ngayon, diba baka mananampalataya ka, baka testing of faith yan. Pero kung naghirap ka, dahil gumagawa ka ng kasalanan, nasa Bible yun. Mapapahamak ka. Ano yung suffering? Kung nagtitis ka sa isang bagay, dahil sa pagsuway sa Diyos, mapapahamak ka. Pero kung nagtitis ka sa isang bagay, dahil sa pagsunod sa Diyos, buhay na naman ka. Ang tawag po doon, nakikihati ka sa paghihirap ni Kristo. Ang tawag po doon, testing of faith. Ang tawag po, righteous men. You are a righteous. Hindi mo pwedeng, pag dumating yung tukso sa'yo, siyempre lahat tayo pinutokso. Wala naman exempted. No exempted. No exemption. Pagdating sa temptation. Magiging kasalanan ang tukso if you yield into it. Kasi pag ginamit mo yung pangalan ng Lord, tapos may relasyon ka sa Kanya, mararamdaman mo. At ang Diyos mismo ang gagabay sa'yo. Kaya wala yan. Wala, tinukso ka sa pera. Magano muna tayo, mag-illegal muna tayo. Sa sideline muna tayo. Yung illegal na sinasabi ko, yung hindi pera na square. Hindi yung droga, tinutukoy ko. Mayroon naman talaga nag-droga. Takot na tayo mananampalataya, hindi. Ang tinutukoy ko rito, yung pera na square. Tamang timbangan, hindi ka. Kasi ayaw din ng Lord yung mataas ang tubo. Kasi marami na nahirapan. Wari tutoksoin ka, may pera ka. May pera ka. Paano kayo lumago ito? Anong pinakamagandang negosyo? 5-6. Para yung 5, magiging 6. Para yung 500 ko, magiging 600. Gawin mo 30 days. Yung 5,000 ko, magiging 6,000. 30 days na yan. Yung 50,000 ko, magiging 60,000. 30 days na yan. Kung may 50,000 ako, hindi kaya ng bangko na ibigyan ako ng 10,000 per month. Kaya kailangan, tinulyo ko ito. Tinulyo ko. Pag rulyo mo na ganyan, hindi na bumalik sa'yo. Hindi na bumalik sa'yo. Kung babalik man, meron kang mararamdaman sa'yo. Bakit? Pumasok ka sa illegal. Ang sabi ng Bible yan sa Book of Psalms, usury. Hindi usury. Usurero. Mayroon lang basis ng interest based sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Verse 6 and 7. Give ear, O Lord, to my prayer. Yun. Talagang pakinggan mo ang aking panalangin. And attend to the voice of my supplication. Talagang pakinggan mo ang aking panalangin, pakinggan mo ang tinig ng aking dayo. Okay? In the day of my trouble, I will call on you. For you will answer me.
Sa panahon ng kabagabagan, tinutugon mo ako, Panginoon. Ano yun? Tingnan mo nga yung katabi mo kung payapa yan. Panahon ng kabagabagan, dapat nakita tayo ng payapa. Amen? Sabi ng Lord yun, pangako niya. Bakit ka mapagabak kasama bang Diyos? Kumakain naman tayo 3 times a day. God listens to the prayer of the poor in spirit and prove that He will answer them. Nandiyan merong awit yan. Ha? Pagka may awit yan, let the wind say I am strong. Ay, let the poor say I am rich. Let the blind say I can see. For what the Lord has done in me. Akala nila pulang ka. Malino pala. Akala nila mahina ka. Pero malakas. If you are a children of God, take that as a challenge. Don't take that as a discouragement. Pag may dumating sa inyo ng mga bagay na challenge, you must face. Parating mo. Diba? Yun yung pinag-aralan natin. Put on the whole armor of God. That we must stand. Sinabing, we must stand tayo. Kasi anak ka ng Diyos eh. Kahit anong discouragement, fiery arrows ni Satanas, sa likod, sa ulo. Ano ba? Protektado ka lahat eh. Shield of faith sa pangalan ni Jesus. COVID-20 sa pangalan ni Jesus. Mutation, increase ng virus sa pangalan ni Jesus. Kahirapan, wala ng ayuda sa pangalan ni Jesus. Dapat ganun tayo. Yung iba, hindi na may taas yung shield of faith eh. Punong-puno na ng discourage. Grabe naman itong COVID na ito, hindi kayo matatapos ito. Parang tulong ang Diyos ha. Parang walang ginagawa ang Diyos ha. Pero pag nasa Diyos ka, bahala ang Diyos. Pangako ng Diyos yun eh. I will open the windows of heaven. Pangako ng Diyos yun. I will pour you out a blessing that your room shall not be enough to receive it. Punuin ko ang iyong sisidlan. Punuin ko ang iyong sisidlan na hindi magkasya. Panahon ng pandemic, pwedeng punuin niya. Yan ang pagkakaiba natin. Pag-pour and nilipan. Lord, kailangan ko. Kaya kanina nagpipre ako. Ako, anong sasabihin ko? Anong sasabihin ko? Eh pala yung sulat ko sa notebook ko, wala akong sulat eh. Mayroon na lang ang Lord, hindi po nagpapaya. Hindi po nagpapaya. Palapakan natin ang on the poorness and needy to God in your suffering will be your testimony that He is a living God. Diyan ka matututo. Ha? Diyan ka matututo. Yung nangyayari sa'yo, patututo mo. Yaman mo yan. Experience na natutunan mo, hindi kayang kaya. Yung nangyayari sa buhay mo, patututo mo yan habang nabubuhay. At pag nipamahagi mo yan sa iba, at sila natuto, at napagpala, at nakakuha sila ng kalakasan sa iyo, hindi ka nila magkakalimutan. I-share nila yan hanggang sa darating yung pamilya po nila. Alam niyo ginawa ng ating Panginoon? Nung si Mary, naglagay siya ng oil, yung brilliant ng ating Panginoon. Hindi makakalimutan yung ginawa. Kasi pinili mo yung hindi siya makakalimutan. You're the best. You choose the best. Pag binigyan ka ng buhay ng Lord, you choose the best. Ang the best yan sa Diyos. Ang better yan, yung better para sa pamilya. Pero the best sa Diyos. Yung better para sa pamilya lang. Kasi better lang yan. Pero the best of the best, sa Lord po yun. 11 and 12.
Teach me thy way, O Lord. Ang iyong katapatan, Panginoon. Hallelujah. O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong daan upang makalakad ako sa iyong katotohanan. Ilakip mo ang aking puso upang matakot sa iyong pangalan. 12. Nagpapasalamat ako sa Diyos ng buong puso, O Panginoon, O Diyos, at luwalhatiin ko ang iyong pangalan magpakailanman. I will praise you, Lord, my God, with all my heart, and I will glorify your name forever. Tukha tayo sa harapan. Pero pagdating sa kapwa natin, yung pag-asa, maawa kayong kapwa mo pag hindi siya nakilala. Magkakaroon ka ng kapag. Maano mo sa sarili mo, salamat Lord, ay kapayapaan pa ng pag-asa. Kasi pag nasa Lord ka, wala kang katalo-talo. Yes, wala kang katalo-talo pag nasa Diyos. God is our direction. And He is our truth because we know Him. Kilala po natin siya. He deserves to praise and glorify whatever stage that we have. We are in the deepest part of our life. Kahit na may sakit ka, hirap na hirap ka, hindi mo mapagkasundo yung mga pamilya mo. Di ba? There is no perfect family. Tandaan niyo po yan. Nalala ko po, siyang kami magkakapatid. Lalaki po kami, ano? Bata pa po ako, college pa lang ako noon. Nag-away yung panganay at pangalawa. Ang away po namin, hindi physical. Ang away, yung emotions. Siyempre, sa emotion niya, sabi nung panganay kong kapatid, hindi na kita kapatid! Huwag kang mag-alala. Layas na kayo pareho. Hindi, mag-iwalay na kayo muna. Pagkatapos naman, ilang araw lang. Nawala, kapatid ulit. Dapat ganun. Amen? Palapakan natin. Wala tayo dapat po lagi. Wala tayo may pagmamaligid because we are poor and needy. Tayo po ay tukha. Nangangailangan ng kalinga ng Diyos. Nangangailangan ng wisdom and knowledge sa Diyos. Nangangailangan po tayo ng kapayapaan sa panahon ng pandemya. Pagkanyang ka, ang yaman. Sabihin mo, mas katabi ba ang yaman? Palakpakan natin. Yung iba, lulungo mo na. He is a living God. And He can prove that without Him, our life is meaningless and miserable. Alam niyo, bago po tayo magtapos, meron akong nabasa sa conclusion. Next week, communion po natin. He is the living water. He is the living bread. Sa Matthew chapter 25, para matapos na tayo. Matthew chapter 25, starting from verse 34 up to 40. Ito na yung judgment day ng Lord. Hiniwalay niya yung tupa sa kambing. Yung kanan yung mga tupa. Yung kaliwa kambing. Ngayon sa Matthew chapter 25, 34 hanggang 42. Ito na. Sabi ng Lord, okay, siyempre hiniwalay niya yung kaliwa at kanan. Tingnan ninyo kung saan kayo. Kayo sasagot ha. Siyempre, word of God ito. Saan kaya po dyan? Sa kanan o sa kaliwa? Okay ba yun? I-assist nyo sarili nyo, ha? Kasi hindi tayo pwede mag-judge pasahin lang natin. Then the king say unto them on his right hand, Come, you blessed, my father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungered, and ye gave me meat. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and you took me in. Naked, and you clothed me. I was sick, and you visited me. It was in prison, and you came unto me. Then ye shall the righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee and hungered, and fed thee,
or thirsty and giddy and drink with soothing. Okay? Nung nakita, kailan ka namin nakita? Na nagutom, nauhaw. Ano sabi ng Lord? When so we thee a stranger and took thee in or naked and clothed thee, or when we saw the sick or in prison, kailan? And the king shall answer and said to them, verily I said to you, inasmuch as ye have done it unto one of at least of my brethren, you have done it to me. Yung nasa kanan nyo. Hindi nila alam. Sabi ng Lord, ginawa nyo kasi ito eh. Ano yung ginawa nyo? Tinatuloy nyo yung walang tuluyan. Yung mga nasa ilang buwan, tinalaw nyo. Yung kaawa nyo, pinainom nyo. Pero sabi ng mga righteous at nasa kanan, kailan ka namin nakita, Panginoon, na ikaw ay nagutom? Kailan ka namin nakita na nauhaw ka? Ano sabi ng Lord sa kanila? Kasi ginawa niyo ito sa aking mga maliliit na kapatid. At tinutukoy niya yung kanyang mga anak. Pag ginawa niyo ito sa inyong mga kapatid, ginawa niyo na ito sa akin. Ano ibig sabihin? Tayong mga mananampalataya, lahat tayo magkakapatid. Wala kang kaaway. Amen? Pag humingi siya sa iyo, binati ka, batiin. Pare, nagka-cross ng landas nyo. May samahan kayo ng loob. Kahit hindi ka batiin. Hello? Yun ang ano? Yun ang matuwid. Kaya ba? Kaya. Kakayanin sa tulong ni Lord. Posible naman wala tayong kaway. Pero, wala kang kaway, pero may umaway. Yun ang maganda. Ang mahirap, kung ikaw ay Kristiyano, daming kaway. Yun ang problema. Hindi yung problema Diyos, ang problema sarili mo. Ugali. Baka hindi ka pa binago ng Diyos. Di ba? O kaya sabi ng Lord sa nasa kaliwa. Nasa kaliwa. O. Sabi niya na nasa kaliwa. For I was hungered and you gave me no meat. O wala, hindi siya binigyan. I was thirsty. Wala, hindi niyo ako pinansin. O, hindi niyo ako tinalaw. O, ibig sabihin, pag masama ka, hindi mo talaga gagawin yun. Sabihin, pag kambing ka, hindi mo gagawin yun. Kasi sama ng loob. Gagantihan mo siya ng masama. At sabi ng Book of Romans, gantihan mo ng masama sa mabuti. Yun ang tataig. Ang tataigin ng mabuti ang masama. Kaya sabi ron, sa Book of Matthew 25, yung last verse, gagatungan sila ng Diyos ng baga sa kanilang mga ulo. O, kaya pagkakaway mo, alam na ng Lord, kaya sabi ng mga nasa kanan, kailan Lord? Nung pinakain nyo. Kailan Lord? Nung pinainom nyo. O yung nasa kaliwa, kailan yung nangyari Lord? Yung hindi mo pinakain. Yung hindi mo pinainom. Bakit? Matigas ang ulo mo, kaya nga nasa kaliwa ka eh. Kaya kambing ka eh. Kaya sabi niya, tapon niya sa katagatang apoy. Pero yung mga matutuwid, babagahan ang ulo yung kanilang mga pinakain na kaaway. Are you poor and needy? Yes. Pero pag ikaw ay mananampalataya niyo. Bakit? May pagbigay kang pagkain. May papainom ka eh. Hindi ka utusan ng Lord kung wala ka. May pagpunta ka sa bilanggo, pamasahe, pabili ng biskuit para sa bilanggo. May pang ano ka, may pang sunwini ka, may pagbisita ka. May pamasahe ka, may pagpunta ka sa mga kapatiran na nawawala. Kaya mayaman ka, sabi mo siya katabi. Oh. Ay, pag ganun tayo, pinagpala ka na ng Diyos. Answer prayer na tayo. Yes, are we poor? Yes. Poor talaga tayo, needy. Sa spiritual, poor and needy. Pero pag nakuha mo yung spiritual, mayaman. Mayaman ka sa physical, sa natural, basic needs, pero wala ka spiritual, you are still poor and needy. Wala kayong mapagmamalaki sa Diyos. Kaya, para balanse,
Sa Lord ka, you are poor and needy ka na mayroon ako. Nangangailangan pa rin ako ng kalinga ng Diyos. Kasi meron na ako. Meron na ako eh. Meron akong pay, meron akong achievements, meron akong pera, payapa ng pamilya ko. Pero nangangailangan pa rin ako dahil ang Diyos ang nabigay sa akin. Kailangan magbalik loob, grateful at yung grateful, yung gratitude, balik ko sa Kanya. Balik ko sa Kanyang kalwalhatian, balik ko sa Kanyang kapurihan, sapagkat karapat dapat siya ng walhatian. Sapagkat sa Kanya ang lahat ng bagay. In the book of Matthew chapter 24 is the Lord, the earth is the Lord and the fullness thereof. The world and they that dwell therein. Siya ang nagmamay-ari ng lahat. Yung mundo na to, ang lahat ng nandirito. He founded it upon the seas and established it upon the waters. Who shall ascend unto the hill of the Lord? Sino raw ang makaka-ascend? Who shall stand in His holy place? Sino makakatayo? Ay, alam niyo, pag puraniti ka, makakatayo pa. Those who have pure heart. Those who have clean hands. Those who have not yung soul into vanity. Yung kanilang kaluluwa hindi parang baliwala. And soul deceitfully. Hindi sila nagpa-promise deceitfully. Kung yes, yes. Kung no, no. Ano sabi ng Lord? They shall receive blessing from God and righteousness from God. Makakatanggap ka talaga sa ating Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin ang Lord. Praise God. Kaya sabi ng Lord sa mga nasa kaliwa, depart from me. Lumayo ka sa akin. He cursed into everlasting fire, prepared for the devil and his angels, for I was an hunger, and you give me no meat. I was thirsty, and you give me no drink. I was a stranger, and you took not in naked, and you clothed me not, sick and in prison, and you visited me not. Kaya sabi ng Lord, layas kayo. Bakit? Meron na kayo, di malaki ng tingin. Pinagpala ko na, hindi nyo man lang tinulungan yung kapatid. Brethren, sana po ito yung pagbukas sa ating mga puso. Lahat po tayo ay pura ni Lisa. Pero huwag tayo magmalaki pag nakuha natin ang blessing ng pura ni pa rin tayo. To maintain the humbleness and humility from God. Mga minamahal, ako po ay naniniwala na kayo po ay pinagpala. Kaya tanggapin po natin yung libre na alok ng ating Panginoon, yung tubig at saka yung tinapay. O hindi na kailangang gugulin yung ating salapi. Ang pinakamahalaga pala ay kasi ginugugol po natin yung ating mga salapi sa mga hindi mahalagang bagay. Ang gusto pala ng Lord yung libre. O libre na makakamit po natin. Ito, inalok na ang ating Panginoon. Kaya tanggapin po natin yung inalok sa atin ng ating Panginoon. Tayo po ay yumuko at ako po ay mananalangin ng pagtanggap sa lahat ng mga viewers po. Mga viewers po namin na nakikinig po at nanonood at nagsusubaybay po sa online Sunday service. At ayoko po natin ang ating mga ulo. Pikit po natin ang ating mga mata. At tayo po'y manalangin. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap, panalangin may pananampalataya. Amang banal na nasa langit, sa pamagitan po ng iyong anak na si Jesus, na siya pong namatay para sa amin sa krus ng Kalbaryo. Ako po'y nananalig na ikaw ay namatay, inilibing, at sa pangatlong araw, ikaw ay nabuhay na muli. Panginoong Hesus, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Kahabagan mo po ako, Panginoon.
At salamat po sa kahabagan at kapatawaran na aking natamo. At ngayon ay tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Maraming salamat po sa kaligtasan na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin. Sa pangalan mo po, Panginoong Hesus. Amen. At ang tinanggap niyo po ang ating tagapagligtas, ang Panginoong Hesus, yung Hesus po ng taga Nazaret, yung Hesus po na nasa Bible. At sana po, hindi lang ito yung umpisa ng iyong pagkikinig. At sana po, tuloy-tuloy po to. At subscribe nyo po, i-like nyo po, at i-share nyo po. Para sa magaganon, mapalaganap po ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid at mga taga-subaybay. Pagpalain po tayong lahat. God bless us all.